Pinoy Bus Driver TV. Mabuhay ko ulit. Palapit pada July 1. Paano pa tayo magbuso tayo? Subukan natin naman ito ng binubusad sa bypass road ng Pagbilaw, Quezon. Yung papunta na lang sa Pao. Sinubukan natin dumaan ito. Pero nakakita naman ang mga truck. Kaso may one way pa dyan sa may tulay sa gitna. Madami ito. Dahil doon sa ating batis. Sudete. Ito na yung bawang bypass road sa Pagbilaw, Quezon. Yung mga alam, tapos maradaan na ako. Sudete. Sila naman ang mag-ito. Ako.
lang kaya mas truck other way. Berusaha banget lah. Tayo. Pumunta tayo sa Microsoft. Sa Talipan, Pagbilaw. Nandito sa grahe sa Del Sugi. Nakahan tayo ulit. Parang tayo. Wala ka dyan ako sa sintro ng Pagbilaw. Jalan-jalan. Maybe.
Lucera City, Quezon Province. Lucera.